Wow, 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 wow! Itong video pa lang ito guys ay nagsasabot kami ni Tindero at ni Arog Random guys na mga to kami sa magpayong guys. At yan pala yung magpayong guys. Tanawin nyo guys, ang nindo talaga guys. At yan guys, nangagi pala kami sa Wild Orchid guys. At dinukdok ko yung bagtingan. Kaya magsugod muna tayo sa kinaunahan sa wapa may tabang pangyayari. Itong video pa lang ito guys ay lami kayo guys. At hindi ko pala kayo pinupugo sa pagtanaw ng aking video guys. Dahil inariman ako ni Tinderong Vlogger at ni Arog Random guys. Kaya ayun, nangangadto kami sa magpayong guys. Doon lang pala ito sa amin guys. Ito pala ay located at sa Abidra, Mualbual, Cebu, Barangay Sitio Bangag. Kung gusto nyo umari dito guys, umagi lang kayo sa aming balay guys, dyan. At yun, nagpapatubang na kami. At yun, si Tindero nag-i-Spiderman. At yun, sumunod na kami sa pasulod sa Wild Orchid guys. Medyo lisod-lisod yung agianan dito guys kasi rough road. At yan, inablihan ko muna yung gate guys kasi ito pala ay private guys. Agianan ito sa pasulod sa Wild Orchid Resort guys. At yun, nagpapatubang na kami guys. Patuloy kami sa aming pagpadayan guys. At si Tindero nagbibidyo-video yan guys. Si Tindero pala yung nagdala ng camera guys. At yan, pasulod na kami. Dyan lang pala kayo umagi sa Wild Orchid guys, no? Diretso na yan sa magpayong guys. At yun, sumunod na nga kami sa gate sa Wild Orchid. At yun, naabot na nga kami sa Wild Orchid. At yun, pumarking kami dyan. So ayun, kinaabot naman tayo dyan guys. At nagpa-video muna ako guys. Oh, yan pala aking dagway guys, no? Ang gwapo ko talaga. At yun guys, si Spiderman, nang luluwa. Oh, nasusuko yata to kasi siya yung aking pinabidyo. At yun guys, inauna pala namin yung video-video, yung ano guys, Wild Orchid guys. Nananangid pala kami sa nag-duty dyan guys na pwede ba mag-video-video ah. Sumugot naman sila guys, kaya yun. Higayon na talaga namin to guys, oh. Ang nindo talaga ng Wild Orchids guys. Private pala to guys. Sa mga gustong umari dito at gusto ng medyo mingaw-mingaw yung mga paligid pala guys. Pwede kayo dito guys, oh. Oh, tanawin nyo, ang nindot, di ba? At bang pala ito sa magpayong guys. At yan guys, oh, ang dako ng resort nila, di ba guys? Ang nindot pa. Oh, tanawin nyo. Medyo lisod-lisod lang yung dalan guys kasi rough road. Pero okay lang yan. Ang importante, nindot at hamugawa yung iyong pag-vacation dito. Kaya ano pang mga pinapaabot nyo dyan? Sa mga wapa kasuway, panuway mo dire. Kasi alam nyo, ang nindot talaga dito. O at yan guys, sumaka pala kami sa underground sa rooftop guys. Nananangid kami sa nag-duty guys na pwede bang sumaka dito sa taas. Kaya ayun, sumugot naman sila guys. Kaya ayun, inadto talaga namin guys at pinatanaw ko talaga sila Arog dito guys. Kasi sila Arog, first time kasi nila Arog dito. Oh, ngayon lang sila nakari dito at yun guys, oh, tanawin nyo yung swimming pool. Ang lindo talaga. Pwede kayo umambak dyan kung gusto nyo nang hindi nyo na makita ang kalibutan. Kaya ayun guys, oh, tanawin nyo. Yan yung magpayong guys, oh, tanawin nyo. Oh. At yan yung resort yan pala yan guys ha. So sa mga gusto dyan ng mga vacation na pang nindot-nindot, oh, search Wild Orchid Resort. At yun, bababalik na nga kami guys kasi ato na kami sa magpayong. At yan guys, oh, tanawin nyo guys. At bang pala yan ang dagat guys ha. Oh. So ano pa pinapaabot nyo? Sumuhay na kayo! At yun, patuloy tayo sa ating pagpalayan guys. At yan, nagbabaklay pala kami dyan guys. Oh, yan pala yung ano nila guys. Oh, kantin ba to guys? May mga lamesa kasi kantin siguro yan. At yun, nagbabaklay na kami. At yun, abot na kami sa magpayong guys. Hindi pa ito kayo na didevelop guys. Pero doon lang pala ito sa White Beach guys ha. Sa Basdako. O sa mga loyo lang yan guys. Sumpay lang ito. At yan guys, nag-picture muna sila Arog guys. Tanawin nyo guys, oh. Arog Random na. At yan si Spiderman. Kauban kami ni Spiderman. Dinala talaga namin si Spiderman. Baka kasi may bugal-bugal sa amin. At nag-picture muna kami dyan guys. At yun, pumatong talaga kami sa taas guys, oh. Tanawin nyo si Arog guys, oh. Naglingkod-lingkod siya. Huwag kang umambak Arog ha. At yan, nagsilpi muna kami sa kanyang 360 Palmase. At yun, si Tindero, nagpusing-pusing din si Tindero. Ang cute mo talaga Tindero. Para kang iring. At yun, sumulod na nga kami guys. Sumulod kami sa bangag. Dito pala guys, no, ay nindot talaga dito. Picture-picturean guys, oh. Tanawin nyo. Kaya pala ito tinatawag nila na magpayong guys kasi yung forma ng mga bato dito guys is parang payong pero ambot lang. Huna-huna ko lang siguro yan o iwan ko lang bakit nila ito tinatawag na magpayong. Para silang isla kasi guys nasa hunasan sila guys. Tarawin nyo guys at dyan guys sasaka na nga kami guys. Si Tindero yung nauna si Spiderman. Nahadlock siya kaya ako na inunan ko na lang para hindi sila sumubay sila sa akin ba. At yun nakasaka na nga ako at yun dinawat ko yung GoPro ko. At yun sumunod naman si Arog Random. Tarawin nyo si Arog. Hindi talaga ito handukan si Arog. At yun si Spiderman. Si Spiderman, hadlukan pala to si Spiderman eh. At yun, nakasaka na nga kami sa taas, guys. At yun, guys, nagsilpi-silpi muna kami, guys. At tanawin nyo, guys, may bangag pala dyan sa tunga-tunga sa isla, guys. Tanawin nyo. At yan, guys, tanawin nyo yung bangag, guys. Dyan na lang kami aagi dyan, guys. At yun, umagi talaga kami, guys. Kasi maiigo lang naman ako sa bangag, guys. Kasi kapag doon kami aagi sa aming sinakaan, guys, iba, delikado kasi. At yun, sumunod naman si Spiderman. Tanawin nyo si Spiderman, napipiit, nalilisog na si Spiderman, kalamin. At yun, sumunod naman si Arog Random, guys. At yun, guys, nakanaog na nga kami, guys. At yun, nagkinananay muna kami, guys. Kasi ato kami mamayang taod-taod sa may bagtingan na bato guys, na parang siyang ang tingog ng bato guys, kapag dukdukin mo siya ng bato,
is parang bagtingan guys at yun. Dahil naman kami kaon, nagaandam na kami para ato kami sa may bagtingan na bato guys at yun. Nangingita mo na sila arog ng suwaki at yun. Nagpapatuwang na nga kami guys. Si tindero nagdadala siya sa kanyang 360 pa ba si kahoy. At yun, patuloy tayo sa ating pagpadayon guys. Kaya yun guys, oh. Ang dako kasi ng hunasan guys. Timing kasi yung pag-ari nila ni tindero guys is hunasan. At yun guys, naabot na nga kami guys. Yan pala yung bato guys. Talayawin nyo guys, paminawin nyo. O di ba para talaga siyang bagtingan guys. Dugay na pala yan guys. Bata pa ako guys. Lagi na kami nagduduk-duk-duk-duk diyan guys. Kasi tagabangag ako guys. O at yun guys, nagpapatubang na kami pa uli guys. Og maura na guys no. Salamat sa pagtanaw sa akong video.